Okay guys, it's Amelia Frank again, and today I will make sticky rice, or in the Philippines we call this Biko. So I have here rice, nishiki rice. This rice, they use this for sushi roll too, to make sushi. And here I have 2.5 cups of rice, and I have dark brown sugar, coconut milk, and jackfruit or langka. So I will start now. I have to wash the rice first. Wash it twice. One and then second and then that's it. Okay, and I have here 2.5 cups of water, and I will add another cup. So that's it. And just put it here in the rice cooker. Turn it on and just wait for rice. Hintayin lang natin na maluto ang kanin. Okay, I will put this now, the coconut milk. I'll just let it get hot. Maybe after, when it boil, I will put the brown sugar. When it start to boil, I'm gonna put the brown sugar. Okay, so it's starting to bubble. I will put my brown sugar. All of this. This is 1 pound. One box is 1 pound. So just mix it, stir it. I like to cook on this pan because it's medyo mataas siya, 'di ba? Medyo malalim ng konti. Kaya kung sa maliit ko siya iluluto, paapaw siya pag kumulo. Kaya this one is better. I like it this way. Can move freely. Okay, just stir it constantly. Maybe once a while you can leave it, but then you have to come right away. So ayan, it's starting to boil na naman siya. I can put the langka now. Grapefruit. This is 1 can. So, hintayin ko lang siyang lumapot ulit bago ko ilagay yung kanin na malagkit. Just halo lang constantly para hindi siya dumikit. Hindi mamuo yung dikit niya sa ilalim. So, ayan, malakas na ang matindi ng pagkulo niya. Kaya kahit na ilagay ko pa yung heat sa number 6, kukulo pa rin siya. So, inilagay ko sa mahagyang medium para hindi masyadong malakas ang apoy. Lumapot siya sa medium heat. Ayan. Hintayin ko lang siyang lumapot pa ulit. Pag medyo nagtitik na siya, pwede ko nang ilagay yung kanin na malagkit. Hindi pa siya thick. Malabnaw pa rin.
So, ayan, medyo lumalapot-lapot na siya ng konti. Pero, sige pa. Hindi pa rin yan. Malayo pa sa katotohanan to. Malabnaw pa. Ayan, medyo lumalapot-lapot na. Medyo lumalapot-lapot na siya. Pero konti pa rin. Konti pa. Kailangan yung hindi na siya nagdi-drip ng parang liquid. Yung dumidikit na siya dito sa sandok. Like, it's very sticky. Like that. Pag sticky na siya, pwede nang ilagay yung kanin. Malagkit na kanin. So, eto na. Ayan o. Hindi na masyadong umaano. Yan. Pwede na yan. Pwede ko nang ilagay yung aking kanin na malagkit. Pero, bago ko ilagay, mabawasan ko muna to. Maglalagay muna ako dito para sa aking toppings. Yan. Para sa aking toppings yan. Okay, one more. That's it. That's it. So, hinaan ko lang ang aking apoy. Hinaan ko na siya kasi palagkit na siya. Hold on. Now, oops. I can put the rice. Gusto kong magtira ng kanin, yung pinakailalim para masarap siyang isawsaw. Ay, napon. Good. Masarap din siyang yung kanin lang isasawsaw mo dyan. Dali, hindi pa tapos. Meron pa rin kanin. Mayroon pa. Kalat na ako. Konti lang. I just need yan. Konting tira. Halo-haloin lang siya. Hanggang sa kumapit siya sa lahat ng grains. Okay. Sige pa, halo pa. Sa pag tumagkit na siya,
Kumbaga parang naluto na siya ulit dito sa ano, pasukal. Pwede na. So, ayan na siya. Kumbaga, dikit-dikit na siya. Yan ang sinasabing they come in one family na. Kasi dikit na dikit na. Oh. Ayan. Sige pa, konti pa. Dikit na. Parang ano lang yan eh. Parang tayo lang. Dikit na, dikit na. Yan. Diba? Pwede ko na siyang ilagay sa isang pan. At i-bake ko siya ng hanggang 30 minutes. 30 minutes lang siguro, pwede na. I will check if I can still bake it up to 45 minutes, but I think 30 minutes is fine. Okay. I can put this in pan. And so I will use this one, smaller one, because I'm not gonna put all the sticky rice here. And this is coconut oil. It's virgin organic coconut oil. And I will brush it. Brush it that way it doesn't stick. Ayan, pwede na yan. And I will put this is sticky rice. I think that small one is just fine with this. Oops. Oh my golly. Oh, hot. Yummy. Okay. Some more. Flat it. Make it flat. Yan, tama na yan. Gusto ko kasing kumain ng walang toppings. Walang toppings. Kaya, okay. At, ilalagay ko na ang toppings. Medyo malapot-lapot siya. Kaya anyway, I already turned the bake to 350. So I will bake it. After I put this, I will put and bake. One more. Oh. Scatter. Malagkit or Biko. Ayan. Ang aking masarap na Biko. Nilagyan ko ng jackfruit. Nilagyan ko ng langka. Looks yummy. Okay guys, thank you for watching today and see you in my next video. Bye!